Maingay. Daldal na, Pitot. Daldal na ikaw. Subukan mo daw. Hindi ka pwede. Ito, subukan mo itong bungal. Kain ka na, walang mali. Alexa, magsiswimming ka na? Alexa, magsiswimming ka na? Oo. Ano oo? Tignan mo, pupunta ka doon sa may ano? Doon sa inflatable. Punta ka doon. Doon sa my play. Anong tawag doon? Sa... Ayun? Ano kayo natin? Doon kay ano papa mo. Sige, tanis ka na. Dali na, ito parang minit. Doon, jakpan niyo si ading niyo. Ayun, baboy ka mo. Nandito dang. Bakit ako ba sa Jump, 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 jump. Palakpakan natin si Bunso. Eh? Mamaya, pagdating na. Rumampa talaga. Bigyan-bigyan ano? Nasiro. Mga TikTokeries. Hi. Hi! Ang kukulit. Ah, Kapitawan mo ah. saan yung ano dito? Doon ka na, doon ka na. Oh, wag! Abitut. Saan si Papa? Dito picture, video. Ini-video ko kayo. Ay, lubos ka na. Tulog na si Abitot.
ayun yung ating montage kunwari. So sa mga gustong pumunta po rito ay open na po sa turista ang Tondol White Sand Beach. Maaari din kayo magstay dito ng overnight, basta magpabook lang po kayo sa mga hotel dito prior na pumasok or pumunta dito sa Tondol White Sand Beach. Kaya kung mapapansin nyo kanina sa montage natin, ang dami ng tao dito sa Tondol Beach. Buhay na yung turismo. At may mga otoridad naman na umiikot para abisuhan yung mga turista na kapag hindi magsiswimming ay dapat naka-face mask. Tapos na? Oh, wakas, nagkita rin tayo. Nag-gym. Subscribe. Kamusta? Hindi ka napansin yung motor mo. Nandun kayo sa likod eh. Ha? May Kala mainit. ko kayo na yung naka-inmax kanina na ang dami. Ay hindi ako sumabay sa kanila. Ayun mga kasama mo yun. Hindi, mag-isa lang sila papakasama ko. Ito sa sakyan nila oh. Kaya? Ang laki naman nila. Balatan nyo, mangga. Ang laki naman ito. Oh. Yan. Bijak kita ng paulit eh. Yeah. Wow. English. Ito naman. Oh, Jordan. Nabusog ka? Nabusog ka?
so pauwi na tayo mga kaibigan. At itong part na to, ito yung tinatawag nilang Marshmallow Boulevard. So siguro dito ko na tatapusin yung vlog na to. At maraming salamat sa inyong panunood sa biyahe nito sa pag-uwi natin sa Anda. Patuloy lang po sa pagsuporta. Please like, comment and subscribe. And kung gusto nyo na rin i-ring ang notification bell, pahing na rin po para sa ganoon ay updated kayo sa mga videos na paparating pa. Muli maraming salamat. God bless po sa lahat. Hanggang sa muli mga kaibigan. Paalam!